Ito na sumisira sa mga ano. Ayan. Yan ang sumisira ng mga ano namin. Talim namin. Mga insekto. Ayan. Ayan mga insekto. Kailan dapat mapatay ko yan? Wishing you could feel me any way you did. What I have here, ayan, meron ng bunga yung aking talong, eggplant, ayan, kita niya yan, ulan niya yan, ayan, oh, ayan, ayan sila, oh, so, diba, ayan, may bunga na yung aking talong. Harvesting ko itong dalawa. Ayan. Ihalo ko sa gulay ko ngayon. Ayan. Kunin ko na. Kunin ko na yung aking talong. Ay, hindi ko makuha. Wala. May na. So yan, ang aking talong. Kukunin ko na. Ayan. Isa, dalawa. Ayan. So dalawa ang aking gugulayin na talong. Ciao. Ano? Yan ang aking talong. Meron din ako ritong mga kamatis. Yan, small. Ayan. Aking mga kamatisan, tomatoes, ang dami na silang bunga. Oh. Malabo na ang harvest ng ating kamatis. Ayan.
pinabangan ng aking garden. Ayan. Ito masarap eh. Yung maliliit na kamatis. Tawag dito cherry tomatoes. Yan ang kamutihan. Ito naman ang aking kale. Aming kale ako sana. Ayan. Pwede nang harvestin ulit. Ito na tumisira sa mga ano, sa mga kale, yung mga ayan. Ayan, mga ano. Saan ba yan? Ayan, ayan. Mga ano nila yan. Ayan. Yan ang sumisira ng mga ano namin. Talim namin. Mga insekto. Ayan. Ngayon may insekto. Kailan dapat mapatay ko yan?
silentro. Ayan. Silentro yan. Ayan siya. Ayan. Ating kale. Harvest na yan mamaya. Harvestin ko. May mga silentro rin yan.